Hello everyone, ang topic natin ngayon is about simplifying circuit pa uh, series. Ano? Series. And parallel. Combinations. Okay. So example tayo ng ating circuit Okay? So, ang hanapin natin dito is yung total resistance lang. And of course, meron tayong voltage supply dito. Total resistance and then yung ating total current. Okay, so ito yung R1 natin. Ito yung R2. R3. And of course, yung ating R4. Okay, so yung R1 natin, lagyan natin ng value ng 1 ohm. 2 ohms. 3 ohms. And of course, yung 4 ohms natin. Okay. So hanapin natin is total resistance and yung ating total current. Okay, so yung uh, papagawa ko sa inyo is hanapin niyo yung BR1, BR2, BR3, and of course, yung BR4. Okay, so i-comment nyo sa ating comment section para ma-check natin ano, kung, ano yung nakuha ninyo sa Okay, so dito is focus tayo sa total resistance natin at saka yung ating total current. Okay, so dito sa circuit natin na lumalabas na mainline mo is ito. Okay, ito yung main line mo. Okay, so dito yung total current mo nalabas. Okay. So now, ang gagawin natin is isisimplify muna natin yung ating um, series ano, ay yung mating mga circuits. Okay, so paano natin gagawin yun? Okay, so kung papapasin ito ay uh, mga combination no mapapansin mo meron kang nakikitang nakaparallel so at uh, the same time magiging ano yan uh, lumalabas na magiging series na yan okay so paano natin gagawin yan okay so etong R1 R3 mo ito yan tsaka ito kung papansin niyo mabuti nakaparallel sila di ba at kung papansinin mo itong circuit natin, pwede mo siyang i-draw ng ganito. Yan. Okay? So, kasi itong part na to is ito kasi, itong mga ano na to. Yan. Ito kasi kung papansin ninyo, no? Ito. Ay, sorry, sorry. eto yan i-draw ko no? dito i draw ko dito eto for example sabihin natin wire lang yan no itong wire na to zero resistance yan approximately okay so ibig sabihin lumalabas na isang connection lang sila no pwede mo siyang i-draw na isang connection lang na ganyan yan Ito yan. Lumalabas na isang collection lang siya. So, nakaparal ito ngayon at saka ito. So, paano natin gagawin ang kasunod? So, isisimplify muna natin itong R1 mo at saka R3. Okay. So, magiging ganito na yung circuit mo. Yan. Okay? So, ito, R1 mo, parallel kay R3. Itong R2 mo, parallel kay R4. Okay? So, kung papansin nyo, itong circuit natin, ano na lang to Uh, series circuit na lang siya, di ba? Tapos, ang pinaka-simplified niya na. Ano? Pag pinagsama mo yan, isisa na lang. Yan. Tapos, and dito na ngayon yung IT mo. Tapos, yung BT mo or yung voltage applied mo. And then, dito na ngayon yung RT mo. So, hahanapin natin yung total resistance. Hahanapin natin yung total current. Okay. So, umpisa natin dito. So, na-redraw natin. Then, next dito. No? So, hahanapin natin yung R1 parallel sa R3. baguhin na natin yung kulay. R1 parallel sa R3. Okay? So, dalawang resistor yan. So, meron tayong special case dyan, no? R1 times R3. R1 plus R3. Okay? So, yung R1 natin is 1 ohm. times yung R3 natin is 3 ohms over 1 ohm plus 3 ohms. Okay, 1 times 3 is equivalent to 3 ohms. Yung ating 1 plus 3 is 4 ohms. Okay, so 3 over 4 yung ating uh, R1 parallel sa R3. Or, simply, 0.75 ohms. Okay, so next thing is yung uh, R2 natin parallel sa R4. Okay. So R2 times R4 over R2 plus R4. Yung R2 natin is 2 ohms times yung ating R4 is 4 ohms and 2 ohms plus 4 ohms okay 2 times 4 is uh, 8 2 plus 4 is um 6 ohms okay so or ang sagot natin yan pag ni mo sa calculator ang bibigay sa sagot eh, sa inyan is 1.33 Okay? So, ibig sabihin dito, ang value mo dito ay 0.75 ohms. Dito naman is 1.33 ohms. Ngayon, since yan ay nakaseries na lang, no, i-add Ia mo na lang. 0.75. So, yung R1, uh, ah, gawin ko na lang R1, R13, no, plus R24. So, ang value mo is Uh, ito na nga yung lumalabas sa total resistance mo. No? So, ang value mo ng R13 is again 0.75 ohms. Plus, i-add na lang natin siya kasi series na nga lang siya. No? 1.33 ohms. Okay, so ang sagot sa inyo niyan is 2.08 ohms. Okay, so meron na tayong total resistance na 2.08 ohms. Okay, 2.08. 0.08 ohms. Now, pwede na natin makumpit yung total, current. Okay. So, VT over RT natin. Yung applied voltage natin ay, let's say, 12 volts. Okay. So, 12 volts over 2.08 ohms. So, ang sagot sa inyan is 5.769 Amperes or 5.77 amperes. Okay, so ito na ngayon yung pinaka-total current mo. 5.77 amperes. 5.77 amperes. Okay. So, yan. Nakakumpita natin yung RT-IT. Pwede nyo itry yung BR-1, BR-2, BR-3 at saka BR-4. So, sa so ngayon, ito lang yung ating kinumpiyon. Okay, so yun. Kung dali lang ano, kung ano. pag uh, again, kung meron kayong mga gusto itanong or meron kayong hindi naintindihan, pwede natin, uh, pwede kayong mag-comment sa ating pinaka-comment box. And uh, kung meron akong na-miss na part, o pwede kayong uh, comment pa din para ma-check natin at may tama natin kung ano yung dapat itap. Okay?